Hello guys, good morning. Happy Sunday guys. Dito si Ina nagdilig sa aming mga halaman. Tsaka nag-pruning din siya sa aming mulberry fruit. Ganito kasi yung mulberry fruit namin pag after na ma-harvest na lahat-lahat ng bunga niya. 1 week after or 2 weeks after, i-prune na namin yan. Yan ang prune. Kasi para magbubunga na naman yan, maraming bunga. Ilang beses na po kami. 3 times na po kami nakapruning. After pruning, maraming bunga. Maganda na yung mga halaman nito. Kamatis. Sayang, marami pa rin ano doon sa kamatis. Kasi paghatag ganin mo ni Kwanding. Kasi mutanang din siya din. Dilyo. Ding. Di ka. Ka-sure ba ka? Napagtanam din. Yan na. May bunga na. May bulaklak. Bulaklak na yung aming mga eggplants. Kahapon pala, hindi naliligan. Wala pala kami tubig kahapon kasi nag-run out dito. Ilang oras ba nag-run out dito? 6 hours pala run out dito. Pag mag-run out dito, wala kaming tubig sa gripo. Run out din. Kasi kurente naman kasi ang nagdala. Kaya hindi kami nakadilig kahapon. Ngayon, dilig na. Ayun, dahon namin. Alubati. Ha? Baka gusto niyo bumili ng moringa. Marami kami moringa dito. Dagka malit bunga ng mahugani din. Delikado rin pag mahugin na. Mantura kay inip na yung mahugan. Sila kagod yung buto. Karon ko kita ingat to kada mahugan ka do ni. Puta. Imong delikado ni gid. Sakit to dako ka ajo. Batur gani sakit dako papat mo di pun. Dili di. Pag ija ko yawan kay imong sin. Masira na mabusulot. Hello everyone. Good morning. Marami talagang plants si Ina, no? Kaya marami ding papakuha namin ng mga gulay. Moral lesson dito makuha sa aking video ngayon, sa aking content, dapat magsipag magtanim para hindi na masyadong bumibili sa pagtitim. Ganda ang panahon namin ngayon, guys. Lumabas si Haring Araw. Hello everyone. Malapit na. Kapayas. Wala pa pa. Yung saging tundan. Yan meron na naman kaming aanihin na tundan. Welcome February 1, 2026. February, please be good to us. More blessings to come. Hello everyone. Wait, ako sa bahay. Akyat na ako. Hello. Flex ko ba na yung roses ko.
isa sa mga makapaganda sa inyong paligid. Yung mga halaman, aking fortune. Aking herbal na ay pait. Na ay ang sa tawag na isa hilbas. Ito ang hilbas. Yan iniinom po tuwing umaga. Aking sili. Masarap ang sili. Ito oh, marami oh. Ayan, maraming sili. Ako'y Santo Domingo guys. Tagahana oh. Itong Santo Domingo na herbal. Kuha man nimo paisan. Banjo sa mga lawas kay mawala ko man sa mga panahon. Kaya subukan ko na ito guys. Pero ang akin lang kasi wala na. Kasi hindi naman natilig. Dapat kasi tapos pasok ang plants, kabipay. Salamat Lord Jesus. Happy Sunday guys. God bless. Thank you for watching. May God bless us all. I love you guys. Salamat. Salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. Please don't forget